butang ilira ha. Na-play na na eh. Tara, tagdag ko dyan, John. Asa nito ba dong? Wala na kay na imong kita na may mangay na hinoon mo. Na dyan. Dito na to may Damo ka ba doy? Dari ni dari? dari po ka rin doon. Ano? Sorry ka rin buwa. Diyan na. Ato sa ito. Butang sa. Ibaw pagbarog og galigi na kinahanglan paduguan. Oo, John. Bot. Sige rin kung lingi ka asa ha. Doy doy oh. Pao, diyan. Mo nga aja mo ni. Sumari. Iya. So sa buto. Putik basibo ani padugo. Di madawat nang mga talisay di madawat na kan mga ugis. Mga puti kag balibo ba? Ya, big camera tina. Pila na ka minuto na Junjun, matera pa na kayo sa 3. Ha? 1 pa 1. Si Juan. 1 minute. Bibi. Niligat tutor di ipot. Awa dia man. Magkakawin si Ambrosio. Exhibition si man ba? Kuya Ambrosio. Ganit kahawid. Ikaw. Kubaan siya. Kumbabit kita. Kumbabit si Amtek ban-ban ba? Nahog na kag jingtel. Kahawid kumbabit kumusta sa ba? Iwat yuyo. Asa ni sunod? Kay taas. Parehar lagi. Diyan na. Ano sa kamay XX mo gihud na ano mo burog. Sila sa rin Bibi. Ako na ko eh. Asa sudlan? Pasamangin na day day oh. Ay kawin Bibi kasi. Kurang doy-doy. Kung lagi sakyan nag kanding-kanding sa mata nag pabulkit to na ro ngano mo takado. Agay. Bata aga. Sak galing. Presi lang sana katusok. Buto ba? Ang madadto og pukon sa buhan. Buhay para may nga lang asa tong ko mga tubang ito. Pagka asa tong ko. Na sinog kaway ro. Sige. Ipapilit sa uwan. Nanay kubad sa spin. What? Paggawa? Yung isa man tayo, Joan? Ito po ito mo madre sa spin sa giga. Oo. Sa grabe po ang iro ng libang namin dito po na. Dapat tayo itlog. Mga kabuk. O, dana, itlog sa din ito. Tapos nakabukat ko. That's the pillars, guys. It's ready. Stand and ready to put some cement. This two. Two. 3. Taas. 3. 4. Mong pinagaw no? 4, 5. It's ready.
Ready na to. Buhusan. Snack sama tuyo. Tubig naman kayo mo. Hindi makakakutang siya. Laka naman to. Laka naman to. Di ka mapagkawagpan ya? Ito guys, pinuhusan na nila. Ayan o. Nakabuhos na ng simento. Ay. Ayan, dalawa na nabuhusan. Pangatlo na yon, kulang na lang ng dalawa. At matapos na pagbuhos. Yun pa, may dalawa pa doon. At ako naman yung nagsaing. Saing. Halika. Ito, habi di. Matay na sa repala din. Uy, kapatuto. Pwede ka klaro. Ang tubig kaya ana man sa tunga sa ngwan. Ana man sa tunga sa semento ron di mo abot. Ikay ba mo masa? Paman sigula. Tagduhay pala kay duha may mag-atubang man. Dapat magaganda pala. Update lang guys kasi lunch break nila. Ito. Nakatayo na ang yan, ready to file na kasi tapos na silang nag ano. Ayan, ito tapos na to na binuhusan. Tapos na yan. Ayan ito. Ayan. Ayan ito pa isa. Isa na lang ka ano guys. Isa na lang kahaligi yung hindi nabuhusan kasi lunch break at naubusan ako ng tubig. Maya maya babalik din yung tubig yan. O diba, ang papaya ko hindi ko na ito tanggalin. Ang dumi ng kuko ko guys kasi nag-ihaw ako. So kung sino nakakita sa kuko ko manahimik na lang. Kasi nahihiya ako. Ayan. Nakatayo na siya. Ready to file guys. Ready to file. Nice. Ang taas. Woohoo. Ayan. I'm happy. Nag-start na. Dagan pa balik mo. Hindi na. Nag-start na. So kulangan pa ako ng isa. 3 kabilya guys para para dyan daw. Kasi para ma-file na. At saka pag hindi ako bibili ng kabilya na ano, yung pang horizontal kasi ano, yan pang ano lang yan eh. Yan, pang horizontal. So hanggang 3 files lang sila. So oh my gosh. And nakakapagod guys. Ayan na. Ready. Here you go guys. This. Oh my god, a lot of rebars guys. And this finish. See? Let it dry and putting some dirt. See how tall? OMG. And this. And every 3 layers
they have to put some another rebars for horizontal. See this, and this five pillar, and this one more. Hindi pa siya binubuhusan ng cement. See, look guys, how strong, how they have a lot of rebars at the bottom to hold. See, OMG, ouch, really hot guys, it's OMG. Yay! Parang napurma na. I'm happy. Ano po siya mo ko sa kamera? Okay now. Kung balik tubig? Da. This is for the last pillar. My wall. It is filling. Oh guys, that is just for today guys. Natayo na yung ano ko. Natayo na yung pillar ko, mga haligi. Ayan, naka-round na. Isang level lang kasi abutan kami ng oras. Ayan no. Isang level at least. Nano ko na. Hindi na siya mapasukan ng kahit mapasukan ng tubig o ulan, okay lang. Hanggang doon. Ikot tayo dito kasi mahirap. Kakapagod guys. I help them to carry all the blocks, to pour some cement. See, it's already dry because see